mami ko, sa daddy ko, sa mga kapatid ko. Yung iba kahit na hindi ko nila nakilala kasi maliit pa sila noon. Yung mga maliliit na bagay na nagawa namin. Saka si mami kahit wala siya dito, alam mo mahal na mahal ka rin niya. Yun lang po, maraming salamat. Wala na po. Para po sa lahat ng cremation po ay natagal na isang kilating oras. Kung wala na po, pagkakon na po tayo sa final viewing, yung huling sulyak na po. Mangyari po lumakit na po yung kanyang mga picture lang siguro. Parang paalam na po. Yung mga bata po, pwede po ipaikot sa bawang niya. Lalo na yung maliit